Pauwiin natin mga kalapatids. Pauwiin natin tong ibon na 'to. Pauwiin natin siya. Pauwiin natin. Pauwiin natin siya mga kalapatids. Pasok, pasok. Pauwiin natin siya sa kanyang kulungan. Ganda ng bilito, mga kalapatids. Oo. Gandang pwesto, masarap mag-alaga. So, tongtong yan, mga kalapatids. Ganda ng checkered natin. Sipag maligo nito. Sipag maligo ng checkered. Napakaganda mo. Kinis. Sipag maligo nito eh. Ganda. Ganda niya. Pa-dark check na siya, mga kalapatids. Global naman, blue na blue. Light blue siya, ganda. Kasi ata kumain ito. 1 mil, adi lang sila, mga kalapatids. Gusto ko kasi nga, tuto sila. Umuwi. Ronda sa may uwi. Yan, train natin. 1 week lang na train. Then goods.